Mr. and Mrs. Sheila Marie Jason Castro and family, Ronald Lamoca, Mascando and family, John Del de la Cruz, Eufrosina Yumol and family. Para sa mabuting kalusugan at para sa agarang kagalingan nila Mrs. Lourdes Silo, Luis Jamila Evaristo, Kirsten Dome, Randall de la Cruz, Erlinda Escares. Para sa walang hanggang kapahingahan ng mga kaluluwa ni na Apolinaria, Primo, Lea Abelanida, Antonio, Henry, Veronica, Dominga, Remedios, Siriaco, Felipe, Erlinda, Atanasia, Lorenzo Luzong, Nicasio Luzong, Ligaya Arceo, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Remy Mercado, Amada, Maria, Daisy, Ruth Collado, Rafael Alido Sr. and Jr., Orlando and Roland Peña, Laila Arejola, Ulpiano and Romeo, Rogelio Lugtu, Marina Tayag, Diana Ignacio, Erlinda Enriquez, Voltaire David, Lourdes Bacani, Herminia Umlas, Isidro Bacani, Normitra Mendoza, Leticia, Dancel, Loretta Cordal, Juan Cudal, Dominga Flores, Jonevi Pineda and Honorio Pineda, Fausta Magtoto for 40 days, Enrico and Adolfo Magtoto, Pasiano Castro, Loretta De Leon, Catalino, Mercado Gregorio, Adelaida Barcea, Agnes Dizon, Caridad and Jose Pineda, Jomel Pineda, Ruperto Canete and Maricel Canete, Numeriana Tenedero, at para sa lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, mga kaluluwa ng mga batang hindi nabinyagan at hindi na ipanganak.
Magsitayo po tayo at awitin ng pambungad na awit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po, Among. Ngayong linggong ito, ipinagdiriwang natin ang ika-14 na linggo sa karaniwang panahon. Sa linggong ito, inaanyayahan tayo ng Panginoon na sumunod sa Kanya at gayon din sa ating pagtalima at pagsunod sa Kanya, naway ipagkatiwala natin ang buo nating sarili sa Kanya. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat inaamin ko sa makapangyarihang Diyos At sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. You were sent to heal the contrite of heart. Kyrie eleison.
are seated at the right hand of the Father to intercede for us, to intercede for us. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tayo.
Ama naming makapangyarihan, pakundangan sa pagpapakumbaba ng anak mong masunurin, ibinangon mo sa pagkadapa ang sangkatauhang masuwayin. Ipagkaloob mo sa amin ang banal na kagalakan upang kaming sinagip mo sa kaalipinan ay magkamit ng iyong ligayang walang katapusan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Zacarias. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Sion, magalak ka at magdiwang. Umawit ka ng malakas, O Jerusalem. Pagkatanghari mo ay dumarating na. Mapagwagi at mapagtagumpay. Mapagkumbaba siya at nakasakay sa isang bisirong asno. Ipaalis niya ang mga karawahe sa Efraim, gayon din ang mga kabayong pandigma ng Jerusalem. Babaliin niya ang mga panudla ng mandirigma at paiiralin ang pagkakasundo ng lahat ng bansa. Ang hangganan ng kaharian niya'y dagat magkabila mula sa Euphrates hanggang dulo ng daigdig. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos ko at aking hari, pupurihin kang lagi. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Ang kadakilaan ng Diyos ko at hari, aking ihahayag. Di ko titigilan magpakailanman ang magpasalamat. Aking pupurihit pasasalamatan siya araw-araw. Di ako titigil ng pasasalamat magpakailanman. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya'y hindi kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Magpupuring lahat sa iyo, O Poon, ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay pupurihin at pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila't makapangyarihan. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Diyos ko at aking hari, pupurihin
ka bibiguin sa mga pangako pagkat ang Diyos ay tapat. Ang kanyang ginawa, kahit ano ito ay mabuting lahat. Siya'y tumutulong sa lahat ng tao na may suliranin. Yaong inaapi, inaalis niya sa pagkakagupiling. Diyos ko at aking halik, pupurihin kitang lagi. Diyos ko at aking halik, pupurihin kitang lagi. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, hindi na kayo namumuhay ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu, kung talagang nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Kung ang Espiritu ni Kristo ay wala sa isang tao, hindi siya kay Kristo. Kung nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos na siyang muling bumuhay kay Jesucristo, ang Diyos ding iyan ang magbibigay ng buhay sa inyong mga katawang mamamatay sa pamamagitan ng kanyang Espiritong nananahan sa inyo. Mga kapatid, hindi na tayo alipin ng likas na hilig ng laman, kaya hindi na tayo dapat mamuhay ayon sa laman. Sapagkat mamamatay kayo kung namumuhay kayo sa laman. Ngunit kung pinapatay ninyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo ang mga gawa ng laman, mabubuhay kayo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayong lahat para sa mabuting balita ng ating Panginoon. Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino, at inihayag sa may kaloobang katulad ng sangbata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak, kundi ang Ama, at walang nakakikilala sa Ama, kundi ang anak, at yaong marapating pagpahayagan ng anak. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal
at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok, at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok, at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning. Good morning po. Happy Sunday. Palakpakan po natin ang Panginoon. Pag-greet po natin yung mga katabi natin ng Happy Sunday. Ay, ulitin po natin bakit yung ibang lulungkot po ninyo. Ulitin po natin with a smile, Happy Sunday. Sa araw na ito na ipinagdiriwang natin ang ika-14 na linggo sa karaniwang panahon, nais ko pong simulan ang aking pagninilay sa isang karanasan sa isang kaibigan. One time po, mayroong lumapit sa akin na kaibigan. Sabi niya po sa akin, Among, nakakasawa din pala ang tumulong. Nakakasawa din pala ang tumulong at magbigay. Ang tanong ko po sa kanya, bakit naman? Bakit nagsasawa kang magbigay at tumulong? Ang sagot po niya sa akin, kasi Among, mayroon po akong isang kaibigan, kilala niya lang ako kapag may kailangan siya. Bato-bato sa langit, tamaan, pangit. Ne po. Kilala niya lang ako kapag may hinihiram siya. Kapag nagigipit siya, doon lamang siya lumalapit sa akin. Kapag sa mga sandali ng buhay niya na kailangan niya ng kausap, doon niya lamang ako pinupuntahan. Pero kapag maginhawa ang buhay niya, kapag masaya ang buhay niya, kapag lalo na kapag mayroon siyang perang dumarating, Among, hindi niya na ako kilala. Madalang na lang siyang magparamdam. Mas mabilis pang magparamdam ang ulan kaysa sa kaniya. Mayroon din po ba kayong kakilala na ganito ang ugali? Niya po. Na kung saan, kilala na lang nila tayo kapag mayroon silang kailangan. Lumalapit lamang sila sa atin kapag mayroon silang hinihiling sa atin. Amen. My dear brothers and sisters in the Lord, but in today's gospel, hindi po ito ang ninanais ipahatid sa atin ng Panginoon. Kabaligtaran nito ang ibinibigay sa atin ng Panginoon. Sa atin pong ebanghelyong binasa ngayong linggong ito, narinig natin ng Panginoon, sinabi niya sa mga taong sumusunod sa Kanya, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Lumapit kayo sa akin. Iniisip ko po, ang mga ibinibigay ng Panginoon ngayong linggong ito, ay tila ba ito ang mga masasabi nating password na pwede nating gamitin upang sa gayon makamtan natin ang tunay na kapahingahan sa harapan ng Diyos. Lumalapit tayo at pinapalapit tayo ng Panginoon sa Kaniya sa linggong ito, hindi dahil sobrang bigat lamang ng ating mga pasanin sa buhay. Yes, indeed, alam natin, may mga mabibigat tayong bit-bit sa mga sarili natin, sa mga sandaling ito. Mayroon sa inyo na nagtungo dito sa simbahang ito ngayong linggong ito, dala-dala ang isang puso na kung saan durog na durog, bigat na bigat sa problema.
na kung saan mayroong mga pumunta sa inyo dito ngayon, nagtungo sa simbahang ito, na hindi man lang nakatulog buong magdamag dahil sa dami ng iniisip sa problema, sa pamilya, sa trabaho, sa relasyon o sa pamilya. Pero ano po ang paalala sa atin ng Panginoon ngayong linggong ito? Lumapit kayo sa akin. Tingnan po ninyo yung mga katabi niyong natutulog. Niyo po, pagkisabi niyo po sa kanila, lumapit ka sa Diyos. Ayaw po nyata ninyong lumapit sa Diyos. My dear brothers and sisters in the Lord, lumalapit tayo sa Diyos, ibig sabihin, mayroon tayong nais ipaabot sa Kanya. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. My dear brothers and sisters in the Lord, ito po ang unang paalala sa atin ng Panginoon ngayong linggong ito. Naway wag nating hahayaan na sa ating buhay, sa ating pamumuhay bawat araw, sa mga bigat na pinapasan natin sa ating mga balikat, huwag nawa nating hahayaan na tayo lamang ang nagbubuhat sa mga ito. Muli, ipinapaalala sa atin ng Panginoon na nariyan siya, makakasama natin siya, ang hinihintay niya lamang ay lumapit.
magpahinga? Yes or no? Ayaw nyo pong magpahinga. Hindi po yung ibang pahinga na alam ninyo, no? Yung hindi nagigising. Sino po sa inyong gustong magpahinga? Lahat tayo. Lahat tayo kailangan natin ng pahinga sa buhay natin. Dahil sa pagpapahinga natin, doon tayo muling nakakakuha ng panibagong lakas. And today, Jesus tells us na ang tunay na pahinga ay matatagpuan lamang sa Kanya. Na ang tunay na pahinga, siya lamang ang nagkakaloob nito sa atin. At kapag ginawa natin ito, ibig sabihin, we surrender everything to Him. Na mayroong pag-amin sa ating puso na hindi natin kaya ang lahat. Kapag tayo'y nagpapahinga sa Diyos, kapag tayo'y nagpapahinga sa Panginoon, ibig sabihin, inaamin natin sa ating sarili na hindi natin kayang lutasin lahat ng problema at lahat ng suliranin na nasa harapan natin. Amen. That is the message of Jesus to all of us, my dear friends. Kahit ako bilang isang pari, kailangan ko din ng tulong ng iba. Kailangan ko din ng tulong ng Diyos para magampanan ko ang aking tungkulin bilang isang pari niya. Kayo din bilang mga tao, kailangan nyo din ang tulong ng kapwa. Kailangan nyo din ang tulong ng Diyos. Dahil kung wala sila at wala ang Diyos, hindi natin malulutas ang lahat sa sarili lamang natin. Amen? O, tingnan nyo po yung mga katabi nyo ulit. Bilis, wag po akong tingnan ninyo. Pakitingnan po sila, pagkisabi ng malakas sa kanila, kailangan mo ako. Yan ang kailangan po natin. Nepo, bakit minsan nabibigatan tayo sa problema natin? Bakit kung minsan nararamdaman natin na de-depress tayo, nai-stress tayo? Kasi bakit? Iniisip natin na kaya natin ng mag-isa. Amen? Pero I tell you, my dear brothers and sisters in the Lord, kahit gaano tayo kalakas, hindi natin kaya ang lahat. We need Jesus, ang tunay na pahinga ng buhay natin. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Ito po ang dalawang paalala sa atin ng linggong ito. Una, matutong lumapit sa Panginoon. Lumalapit hindi lamang kapag kailangan, kundi lumalapit sa bawat sandali ng buhay natin. Secondly, sa paglapit natin sa Kanya, sa pagpunta natin sa Kanya, doon matatagpuan natin ang tunay nating pahinga. At sa ating pagpapahinga sa Kanya, natututunan nating isurrender ang lahat sa harapan Niya. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, tanungin natin ang ating mga sarili. Sa tuwing tayo ay napapagod, sa tuwing tayo ay napupuno, sa tuwing tayo ay nagdududa at hindi na alam kung ano ang gagawin sa buhay, sino ang ating pinupuntahan? Amen. Magsitayo po ang lahat para sa pagpapahayag ng ating pananampalataya. Tayo pong lahat, sumasampalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat,
Doon magmumulang pararito at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Inihahayag sa atin ng Panginoong Hesus na mahabagin at maawain ng Diyos Ama. Lumapit tayo sa Kanya at manalangin ng buong pagtitiwala. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ipagpatuloy nawa ng simbahan sa pamumuno ng Santo Papa ang kanyang paninindigan para sa kapayapaan, katarungan at pag-ibig, lalo na kung saan patuloy ang digmaan, panunupil, at hayagang pagkitil sa buhay ng tao at sangnilikha. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Sikapin nawa ng mga pinuno ng aming bansa na ipalaganap ang kapayapaan at katarungan sa lipunan at kalingain lahat ng mga mamamayan. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Puspusin nawa ng Espiritu Santo ang sambayan ng Kristiyano upang buong sigasig itong magpahayag ng mabuting balita. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Nawa ang mga kapatid naming nakararanas ng paghihirap ay makatamasa ng kapanatagan sa ipinagdiriwang naming Eukaristiya ngayon. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Makatagpo nawa ng kapahingaan kay Kristo ang mga inuusig at nabibigatan, ang mga matatandang may sakit at nalulumbay, mga pamilyang nahahati dulot ng kahirapan at di pagkakaunawaan. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating pansariling kahilingan, gayon din ang iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama naming mapagmahal, dinggin mo ang aming mga kahilingan. Hanguin mo kami sa pagkaligalig at di pagkakaunawaan. At punuin mo nawa kami ng pananampalataya at katatagan ng loob. Sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo, mga kapatid, upang itong paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain namin sa iyong ngalan ay siya nawang sa amin dumalisay upang ito ay maging pagganap araw-araw ng aming paglipat sa buhay sa kalangitan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming magkapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan. Ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw. Gayon din ng tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humubog sa tao bilang iyong kawangis na mapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayon pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamamagitan ng anak mong mahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Leo na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo, ni Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagindapatin kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ni San Jose na kaniyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri kaysa niyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo ay manalangin sa panalangin itinuro sa atin ng Panginoon. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa lahat,
iligtas sa lahat ng kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po sa inyo lahat. Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos sa nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad natin siyang tanggapin sa banal na pakikinabang. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
blessings. The Lord and just, our God is mercy. Rest to the weary, return my soul to the Lord our God, who fixes our way. I love the Lord. How can I repay the Lord for all the goodness He has shown me? I will raise the cup of salvation and call on His name. I love the Lord. Is filled with compassion.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami iyong pinapakinabang ay loobin mong laging lumingon sa pinanggalingan ng tinanggap namin ngayon para pagsaluhan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiluhod po ang lahat para sa panalangin sa mahal na Birhen ng Lourdes. Tayo pong lahat, Ever Immaculate Virgin Mother of Mercy, Health of the Sick, Refuge of Sinners, Comforter of the Afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense you favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my request. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. magsiupo muna po ang lahat para sa ilang paalala. Unang-una po, mayroon po tayong second collection ngayong linggong ito na ang ating pong second collection ay mapupunta sa Mother of Good Counsel Seminary, ang ating pong seminaryo sa buong Archdiocese. Ang mga kolekta po na matatanggap at malilikom natin ngayong linggong ito ay ipagkakaloob natin bilang tulong sa ating mahal na seminaryo na kung saan hinuhubog ang mga nagpapari dito sa ating Archdiocese. Pangalawa po, nais ko pong iulat sa inyo ang estado ng ating CCTV project donations sa ating dambana. As of July 4, 2026, tayo po ay nakalikom na ng 113,000 pesos. Ulitin ko po, meron na po tayong 113,000 pesos at ang ating pong pinupunong pondo ay 250,000 pesos. Po, sa mga nagnanais, again, sa mga nagnanais tumulong at sumuporta at magbigay ng kanilang tulong pinansyal upang maisakatuparan ng proyektong ito, makipagbigay alam po tayo sa ating opisina para sa inyong donasyon. Maraming salamat po sa mga tao na nagiging daan upang maisakatuparan ang proyektong ito. Palakpakan po ninyo ang sarili ninyo. Pangatlo po, nais ko pong ipaalam at ipanyaya sa inyo na sa darating na July 13 hanggang July 20, ang imahe po ng Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon ay darating po dito sa ating dambana bilang paghahanda sa darating na 70th Canonical Coronation sa nagaganapin sa September 8, 2026. No po, dahil tayo ay parte ng St. John Mary Vianney Vicariate, tayo po ay dadalawin ng mahal na Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, ang lahat ng parokya na nasasakupan ng St. John Mary Vianney. So tayo po dito sa shrine, darating po siya ng July 13 to 20. Sana po makaisa kayo at makasama namin kayo sa pagdiriwang ng mga banal na misa from July 13 to July 20, 5:30 ng hapon. Uulitin ko po, 5:30 ng hapon ang mga misa po from July 13 hanggang July 20.
And then, pang-apat po, nais ko pong ibukas sa inyo sa mga nagnanais na maging kaisa sa mga mandated organizations ng ating dambana, sa mga nagnanais pong mag-serve at magbigay ng kanilang serbisyo sa ating dambana. Welcome na welcome po kayo na sumali sa mga mandated organizations ng ating dambana. Sa mga gustong sumali po sa iba't ibang organization like KBS or MOAS, sa media group, sa LECCOM, Choir, CGC, and EMHC, sa mga iba pa pong organization ng Shrine, makipagbigay alam po tayo. Kung taga Pampanga po kayo, welcome na welcome po kayo kahit taga saan pa po kayo. Dahil tayo po ay Archdiocesan Shrine, so we welcome ng lahat ng mga taga Pampanga po na makapag-serve dito sa ating dambana. At bilang panghuli po, dahil po ngayon ay first Sunday of the month, nais ko pong iulat sa inyo ang naging financial status ng ating dambana noong nakaraang June 2026, noong nakaraang buwan po. So unahin ko po sa ating general fund. Ang ating pong beginning balance noong June 1, 2026 ay 583,305.17. Ang total cash receipts po from June 1 to 30 ay 344,030.75. Ang total cash disbursement po from June 1 to 30 ay 319,148.49. And the total excess of receipts over disbursement from June 1 to 30 ay 24,882.26. As of now po, mayroon pong ending balance ang general fund na 608,187.63. Pangalawa pong account ay ang Our Lady of Lourdes Spring or yung water station po natin. Mayroon po tayong beginning balance as of June 1 ng 211,589.30. May total cash receipts po tayo na 52,722 and then total disbursement po na 12,905. Ang total excess of receipts over disbursement po natin ay 39,817. Kaya po as of now, mayroon pong 251,406.30 ang ating water station. And then the excess Fiesta Funds, donation, project, and maintenance, mayroon po tayong 121,517.62 na beginning balance noong June 1. And then wala po tayong cash receipts na pumasok sa buong June sa account na ito dahil lahat po ng donations na pumasok sa buong month of June ay pinasok po namin sa project natin for CCTV. Pero nagka-disbursement po tayo from June 1 to 30 ng total of 103,299. Kaya po as of now, ang ending balance ng project and maintenance natin ay 18,218.62. Sa atin pong scholarship funds, mayroon po tayong 245,803.60. And as of now po, wala pa rin po tayong pumasok and disbursement sa scholarship. Kaya po as it is lang po ang ending balance niya. Ang panghuli po ay ang vocation funds o yung suporta natin sa mga nagpapari. Mayroon po tayong beginning balance as of June 1 ng 100,000. And mayroon po tayong disbursement na 18,000 dahil mayroon na po tayong pumasok na seminarista sa seminaryo. Kaya po ang total ending balance na lamang po ng vocation funds ay 82,000 pesos. Wala pa po siyang pumasok na cash receipts kasi ang scholarship funds and vocation funds po ay nagkakaroon ng pondo tuwing every first Saturday of the month. Yung unang misa po ng Sabado, yung 6:30 a.m. at saka 9 a.m. ng first Saturday of the month, nagkakaroon po tayo ng second collection doon
na kung saan ang second collection na yon ay napupunta sa ating scholarship and vocation funds. Kung ito-total po natin lahat ng pera ng buong dambana ng Apo Lourdes, mayroon po tayong 1,205,616.15 centavos. Muli po, maraming salamat sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta ninyo sa ating dambana. Palakpakan po ninyo ang inyong sarili. Tandaan po ninyo, katulad ng sinabi ng Ebanghelyo, kung kami lang po, hindi po namin maisa sa katuparan lahat ng mga proyekto at projects and programs and apostolate ng ating dambana. Kailangan po namin ang inyong suporta at tulong upang ang lahat ng mga proyekto dito at mga apostolates natin ay maisa sa katuparan. Muli po, taus-puso po ang aking pasasalamat bilang inyong administrator ng ating dambana sa inyong pagtulong sa amin. Sana po, huwag kayong magsasawa. Si Apong Lourdes na po at ang Panginoon ang bahalang magbalik sa lahat ng inyong suporta at pagmamalasakit. Palakpakan po ninyo ang sarili ninyo. Magsitayo na po tayong lahat. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa ay nairaos na, umayo tayong taglay ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po sa inyong lahat.